Merry Christmas everyone! I hope na kasama niyo ang inyong family, na safe and happy kahit konti ang handa, di ba? So I hope nakapagsimba na rin kayo. And let's open my gift. I'm so happy. Binigyan ako ng friend ko ng gift. Ayan, I didn't expect na bag yung bibigay niya sa akin. My gosh. And talaga may pangalan pa talaga siya. Hindi siya mawawala. And let's see kung anong meron sa loob. Yan. Para siyang original, pero I don't know kung original pa. But it's okay kahit ano man yan, basta galing sa puso, 'di ba? Ayan, and may pa-pouch pa siya. 'Di ba? With lip balm. Ayan. Ganda. Magic lipstick daw yan, sabi niya. So, let's see. Pero, na-try ko na siya. na-try ko na siya and very red. Red na red. And may pa-envelope pa. May pa-lycee pang ating friend. She gave me a lycee with... Tadan! May pa-butcher si Madam. $50, diba? Naibili ko na yan kagabi. Di ba? So, voice over na lang kasi pagdating ko, andito na sila. So, hindi ako pwede magingay. Ayan, may packet sa loob. And may packet din sa labas. Oh, di ba? And today is 24. So, nagustuhan ko siya ng bonggang-bongga talaga. Body bag siya. Tadan! Oh, try na siya. Cute! Pwede mo siyang paiksihin. Pwede siyang i-adjust. So, ayan ang kanyang pa-body bag. Ang cute, diba? That was Sunday nung binigay niya sa akin. So cute. So, that's it. And this one. And from Japan, galing sa aking employer. Yan, kasi From my nagpunta siya ng employer. Japan. Diba? This one. May pa-chocolate at Inside. pony! May pa-ponytail siya. I didn't expect na bibigyan niya ako ng ponytail. Yan. So, that's it for my gift. Thank you so much for watching. Live life to the fullest. Square and queer. Until my next one.